Mukha ko nakikita. Sumoy. Idol, kapalit mo yung dito, idol ah. Ganda ba ano? Balot yung bigla kayo. Idol, kapalit ng kon mo, patigyan mo. Ba't idol? Ano pangit? Patigyan mo nga? Ha? Ano idol? Oo. Ito sa taas natin yan ay. Oo, akit ka na sa matitigan niya. Diyan, 3 minutes ito lang. Idol! Ano pa idol? Okay? Yan, okay lang yan idol. Nakaupo ka para mataas. Tatlong minuto na. Ha? 3 minuto na.